Kinabukasan, sa loob ng Drifting Flower City ay makikita ang isang malaking bundok na siyang nasa likuran ng lungsod. Sa harap nito ay tahimik na naghihintay si Grand Machu at ang dalawang Tower Master ng klan sa pagbabalik ni Chuchu. Agad naman na nagbukas ang pintuan ng bundok at lumabas mula sa pintuan na ito ang mga venerable ng klan. Sa harapan nila ay makikita rin si Chuchu na siyang kakatapos lamang ng kanyang limang taon na pagsasanay. Inatake naman siya ni Grandma Chu upang masubukan ang pag-unlad ng kanyang lakas. Hindi naman nagreact si Chuchu dito ngunit bago pa man tumama ang mga atake na ito ay bigla namang natigil sa ere ang mga ito at nawasak rin ang mga ito dahil sa kanyang aura. Nagsalita si Grandma Chu na talagang malaki na ang pagtaas ng lakas ni Chuchu. Nasabi rin niya na kung hindi lamang nagkaroon ng malaking problema ang kanilang sect at nagkaroon ng mahabang panahon na pagsasanay si Chucho ay tiyak niyang maging kasing lakas rin niya ang anim na successor ng pitong pamilya. Ngumiti naman si Chucho nang marinig niya ito at kanyang nasabi na sa tingin niya ay sobrang taas ng papuri na sinabi ni Chu tungkol sa kanya. Nagsaad rin si Chucho na naging posible lamang sa kanya na marating ang antas na ito dahil sa tulong ng kanilang mga venerable. Kaya agad na siyang nagpasalamat ulit sa kanilang mga tulong. Nagsaad naman ang mga venerable na ito lamang ang matutulong nila sa kanilang sect sa ngayon kaya wala lamang ito sa kanila. Nasabi rin ng mga venerable na naging madali lamang ang pagsasanay na ito dahil sa talentadong katawan ni Chuchu. Pagkatapos nito ay agad na rin nagpaalam ang tatlo upang bumalik sa loob ng bundok. Natuwa naman si Grand Machu dahil narating na ni Chuchu ang ikawalong level ng Heavenly Realm. Kaya sa ngayong gaganapin na esoteric debate ay tiyak na mapapakita na nila sa buong imperyo kung gaano kalakas ang kanilang pamilya. Nagsaad naman si Master Pini na sa tulong ni Chucho ay tiyak na magagawa ito ng kanilang klan. Nagsaad din siya na baka maturoan rin nila ng leksyon ang iba pang pamilya na hindi sila maaaring maliitin ng mga ito. Tumawa naman si Grand Machu nang marinig niya ito at kanyang nasabi na talagang magagawa nila ito. Ipinaliwanag rin niya na hindi lamang ito ang magiging layunin ng kanilang pamilya sa gaganapin na kompetisyon. Dahil kailangan rin nilang mabawi ang dignidad ng kanilang pamilya sa laban na ito. Kasabay nito ay kailangan rin nilang gamitin ang kompetisyon na ito upang matalo ang Regent State kasama ang kanilang mga kaalyansang pamilya. Dahil kung hindi nila magagawa ito ay tiyak na sila ang wawasakin ng Regent State. Sumang-ayo naman dito si Kai Ching at kanyang sinabihan si Chu na kailangan niyang makipagtulungan sa dalawang kaalyansang pamilya nila. Ipinaalam rin niya na nakausap na niya ang family head ng bawat Chenlong Pavilion at ng Marquesa Abode, umayag ang mga ito na makikipagtulungan sila sa kanilang pagtalo sa Regent State. Ipinaalam rin niya na tuluyan ng nahati ang pitong pamilya at ang magiging laban na ito ay talagang magiging mapanganib dahil walang sino man ang nais na matalo. Nagsaad naman si Chu Chu na alam niyang mahihirapan na silang talunin ng halimaw na si Ching Tian kaya mas magiging mahirap pa kapag kasama pa nito ang tatlong young master ng ibang pamilya. Nagsaad naman si Grandma Chu na huwag dapat mag si Chu Chu dahil magiging apat laban sa apat ang mangyayari sa kompetisyon. Ayon sa narinig niya ay sasali rin ang Lu Clan sa kompetisyon kaya mas magkakaroon sila ng tulong mula sa kanila. Ngunit ang hindi lamang niya alam ay kung sino ang ipapadala ng Lu Clan para sa kompetisyon na ito. Nagulat naman si Chuchu nang marinig niya na sasali ang Lo Clan kaya nasabi na lang niya na kung ganoon ay makikita rin niya doon si Joe Fan. Nagsaad naman si Grand Machu na sa ngayon ay hindi pa nila alam kung makakapunta nga sa laban ng batang ito. Dagdag pa niya na ito ang unang plano ng kanilang alyansa ngunit ngayon ay limang taon na ang lumipas nang mawala ang batang ito sa kanilang imperyo. Kahit ang Luklan mismo ay hindi alam kung nasaan na ang batang ito. Kaya kahit nakasali ang klan ay tiyak na maliit lamang ang tulong na makukuha nila sa kanila. Nalungkot naman si Chuchu nang marinig niya na nawala na ang ating bida sa kanilang imperyo kaya napatanong na lang siya kung paano ito nangyari. Nadismaya naman si Grand Machu sa pinakitang emosyon ni Chuchu dahil alam niyang ikakatalo niya ito. Ipinaliwanag naman ni Kai Ching na ayon sa alam nila ay huli nilang nakita ang batang ito noong lumabas ang Lightning Canyon limang taon na ang nakakaraan. Kaya sa tingin niya ay posibleng patay na ang batang ito dahil hindi na nila ito nakita pa. Hindi naman ito matanggap ni Chucho kaya nasabi na lang niya na alam niyang walang nangyaring masama kay Joe Fan. Naiinis naman na sinabi ni Master Pini na huwag dapat iyakan ni Chucho ang walang utang na loob na batang yon. Dagdag pa niya na kung ano man ang nangyari sa kanya ay wala na ito sa kanila. Sinabihan rin niya si Chucho na kalimutan na niya ang batang ito dahil hindi naman tinanggap nito ang pag-ibig sa kanya ni Chucho. Nagsaad naman si Grandma Chu at kanyang sinabihan si Chu Chu na kahit dumating man o hindi ang batang ito sa laban ay huwag dapat niyang lapitan ang taong ito. Nasabi rin ni Grandma Chu na ang taong katulad ni Joe Fan ay nakatadhana na gumawa ng mga kakaibang bagay sa mundong ito. Kaya dapat na niyang asahan na maraming babae ang maakit ng taong ito sa hinaharap. Ngunit kailangan niyang tandaan na mas magiging mapanganib ang tao na ito dahil kaya niyang paglaruan ng utak at puso ng isang tao na parang wala lang sa kanya. Kaya para sa sariling kapakanan ni Chuchu ay hindi niya dapat hayaan ang kanyang sarili na ma-inlove sa taong ito. Nais naman sanang gawin ni Chuchu ito ngunit siya mismo ay alam niya na hindi na niya kayang alisin pa ang pagmamahal na ito. Sa kabilang banda, sa loob ng Marquis Abode ay naghihintay naman ng House Lord at si Elder Bass sa paglabas ng magkapatid sa loob ng training room. Kaya nang makalabas na ang dalawa ay natuwa na lang ang mga ito. Ang lalaking ito ay walang iba kung hindi ang kasalukuyang successor ng clan. Ang Golden Armored Sword Dragon na si Tian Shang. Nagsaad naman si Yan Tang na ngayong alam na niya ang martial arts ng kanilang pamilya ay maaari na niyang pakasalan si Ning er. Bigla namang nagsaad si Tian Shang na magsasanay pa siya ng kaunti kaya babalik pa siya sa loob ng training room. Nagulat naman dito ang kanyang ama at kanyang nasabi na talagang kabaliktaran ng batang ito ang kanilang bunso. Dahil kung si Yan Tang ay in love sa babae, ang bata naman na ito ay in love sa pagsasanay. Nagsaad naman si Elder Ba na hindi kailangan mag-alala ng house lord dahil magiging mature rin si Yan Tang pagdating ng panahon. Ngunit para naman sa kanilang eldest young master ay hindi mawawala ang kanyang demon heart kung hindi niya matatalo ang halimaw ng regent state. Nagulat naman dito ang house lord dahil alam niya kung gaano kalakas ang young master ng regent state. Nasabi rin niya na kailangan na itong kalimutan ng kanyang anak dahil ayaw niyang makalaban nito ang halimaw na yon. Nasabi rin niya na mas lalong mapapahiya lamang ang kanilang pamilya kapag nilaban nito ng kanyang anak. Sa kabilang banda, sa loob ng Chenlong Pavilion ay masaya namang nakalabas ang young master ng clan. Nasabi rin nito na talagang kakaiba ang hangin sa labas kaysa sa loob ng training room. Ngunit bigla namang natigil ang young master nang makita niya ang pagdating ni Elder Jiu habang nagtatanong ito kung kailan pa siya lumabas. Ang taong ito ay si Long Xingyun, nagsaad rin siya na alam niyang magiging busy lang ang kanilang clan kapag nalaman nilang lumabas na siya sa training room at mawawala na sa kanya ang relaxing na pagpapahinga. Nagtanong rin si Long kung nasaan na ang dalawa niyang pamangkin na sina Little Kui at Little Jia. Nagtaka rin siya na hindi niya nakikita ang dalawang ito. Agad naman na sinabi ni Elder Jiu na ang dalawang ito ay walang tigil na nagsasanay sa ngayon. Nagulat naman dito si Long kaya napatanong na lang siya kung kailan lalabas ang mga ito. Nagsaad naman si Elder Jiu na kahit siya ay hindi niya alam, nasabi rin niya na dahil sampung taon na nang magsimulang mag-training si Long ay hindi niya alam ang mga nangyari sa mga nakaraang taon. Kaya agad nang nakwento ni Elder Jiu sa kanya ang paglitaw ng ating bida sa imperyo. Sa kabilang banda, sa teritoryo ng Regent State, sa Cage Dragon City ay tahimik naman na naghihintay ang mga elder ng Regent State sa paglabas ng kanilang young master. Kahit ang mga ito ay hindi rin mapigilan na magtanong kung gaano na nga ba kalakas ang kanilang young master. Kahit na ang estate lord ay napatanong rin sa High Venerable kung ano na ang progreso sa pagsasanay ng kanyang anak. Nasabi naman ng High Venerable na siya mismo ang nagsanay sa batang ito kaya alam niyang nasa pinnacle na ng mundo ang lakas ng batang ito at hindi ito matatalo ng sinuman. Bigla namang salita si Ching Tian na nagkakamali ang High Venerable dahil walang sino man ang nagturo sa kanya upang maging malakas. Siya ay talagang natural lamang na malakas. Sinabihan rin niya ang kanyang ama na ang pag-aalala niya sa kanyang lakas ay talagang hindi na kailangan. Ang taong ito ay ang eldest young master ng Regent State, ang heaven-shaking dragon lord na si Wanpu Ching Tian. Namangha naman ang ibang mga elder dahil talagang taglay ni Ching Tian ang aura ng isang malakas na dragon. Naging seryoso naman ang estate lord ngunit nagsaad rin siya na dahil mataas ang kumpiyansa ng kanyang anak sa kanyang lakas ay hindi na siya magtatanong pa sa kanya. Sinabi rin ng estate lord na aasahan niya ang matinding lakas na magpapagulat sa mga tao sa oras na nagsimula na ang esoteric debate. Kaya kailangan na matakot ng anak niya ang pitong pamilya at kahit na ang imperial family kung ano ang tunay na kapangyarihan ng kanilang clan. Seryosong sinabi naman ni Ching Tian na malina naman ang kanyang ama. Sinabi rin niya na hindi talaga siya nagyayabang na malakas siya dahil talagang natural lamang sa kanya ito. Dagdag pa niya na hindi niya kailangan na matakot ang mga ito upang ipakita sa mga mahinang pamilya na ito na ang kanilang pamilya ang pinakamalakas. Ngumiti si Ching Tian at kanyang sinabi na ang kanyang presensya ay sapat na upang matakot ang mga ito. Hiniling rin niya na ibigay na ng kanyang ama ang misyon na pag-isa sa pitong pamilya sa kanya dahil kung nabiguman ang kanyang ama dito ay hindi ito mangyayari sa kanya. Nabahala naman ang ibang mga elder at venerable nang marinig nila ang sinabi ng kanilang young master dahil isa itong pagsuway sa autoridad ng estate lord. Ngunit alam rin nila na ang ganitong pagkatao mismo ang sinisimbolo ng kanilang pamilya bilang regent state. Ito ang kakayahan ng isang tunay na pinuno, kaya kahit nataglay pa ng estate lord ang kanyang titulo bilang pinuno ng pamilya, maaaring makuha ito ni Ching Tian sa oras na magpakita siya ng matinding lakas na kahit ang mga elder ay pipiliin siya ng mga ito. Kahit na ang estate lord ay hindi rin maaaring baguhin ang tradisyon na ito kaya kahit anong gawin niya ay kailangan niyang bitawan ng kanyang posisyon sa oras na magpakita ng matinding lakas si Ching Tian sa kompetisyon. Bigla namang nagsaad si Sir Leng na talagang maganda na taglay ng kanilang young master ang matinding kumpiyansa na ito. Ngunit pinayuhan rin niya ito na magingat sa mga galaw na gagawin niya dahil maaaring matalo siya kapag minaliit niya ang mga kalaban. Naging seryoso naman si Ching Tian nang marinig niya ito at napatanong siya kung bakit naman nasabi ito ni Sir Leng. Ipinaliwanag naman ni Sir Ling na sa mga nagdaang taon ay may isang malakas na bata na nagngangalang Zhou Fan ang nagpakita sa kanilang imperyo. Ang batang ito ay naghasik ng matinding gulo sa pitong pamilya at nasawirin sa mga kamay niya ang mga elders ng pitong pamilya. Dagdag pa ni Sir Leng na kahit ang kanilang ikalawang young master ay namatay rin sa kamay ng taong ito. Ayun rin sa narinig niya ay sa rin ang taong ito sa esoteric debate kaya binalaan niya ang kanilang young master na mag-ingat kapag nakaharap niya ang Joe Fan na ito. Nagsaad naman si Ching Tian na matagal ng basura ng kapatid niya kaya hindi na siya nasurpresa pa na namatay ito. Seryoso rin niyang sinabi na ang mga elder rin nila na siyang mas mahina pa sa kanyang kapatid ay karapat dapat lamang na mamatay. Ngunit ang pinagtataka lamang niya ay bakit buhay pa rin ang taong ito kahit na maraming elder na itong napatay sa kanilang klan. Kaya tinanong niya ang mga ito kung gaano nga ba sila kawala ang kwenta kaya hindi nila mapatay ang taong ito. Ngunit nagtanong naman si Ching Tian na baka sinasabi ng mga ito na kasing lakas ng taong ito ang halimaw na si Gusantong na siyang naghasik ng matinding gulo tatlong daang taon na ang nakaraan. Nagsaad naman si Sir Leng na ang katulad ni Gusantong ay nabubuhay lamang kada isang libong taon kaya masasabi nila na hindi may kukumpara ang taong ito sa kanya. Ngunit mas kakaiba ang Joe fan na ito kay Gu Santong dahil kahit na malakas si Gu Santong ay madali lamang itong mauto. Kaya ito ang dahilan kung bakit walang awa niyang nilabanan ang pitong pamilya upang mawasak ito. Ngunit ang Joe fan na ito ay sobrang demonyo at magaling pagdating sa mga patibong. May kakayahan rin ito na kumuha ng mga tao upang maging kakampi niya. Ang dahilan rin kung bakit hindi pa rin nila napapatay ang taong ito ay dahil sa alyansa na ginawa ng taong ito sa tatlong pamilya may suportang nakukuha rin ng taong ito mula sa kanilang war god na si Dugo Zontian. Naniniwala rin si Sir Leng na kahit ang imperial family ay sinusuportahan rin ang batang ito, kaya wala silang paraan upang mapatay ang taong ito. Tumawa naman si Ching Tian at kanyang nasabi na isang strategist pala ang tao na ito. Kaya nagdesisyon na lang si Ching Tian na dahil mga walang kwenta ang mga ito ay siya na lang ang papatay kay Joe Fan sa kompetisyon. Muli namang binalaan ni Sir Leng si Ching Tian na kailangan niyang magingat kapag kinalaban niya si Zhou Fan. Dagdag pa niya na sa loob ng mga nagdaang taon ay walang sino man ang nabuhay matapos nilang maliitin ang demonyong ito. Nagalit naman si Ching Tian nang marinig niya ito at kanyang binalaan si Sir Leng sa kanyang mga sinasabi. Natakot naman si Sir Leng nang marinig niya ito at dahil na rin sa kakaibang aura na nilalabas ng kanilang young master, Seryosong sinabi naman ni Ching Tian na huwag siya dapat ihalin tulad ni Sir Leng sa mga walang kwenta nilang elder dahil hindi siya kasing tanga ng mga ito. Nanginginig na sumunod naman dito si Sir Leng. Ngunit bago paman umalis si Ching Tian ay nagsaad siya na may isang bagay pa siyang dapat sabihin. Sinabihan niya ang kanyang ama na sa oras na mapatay niya ang Joe Fan na ito sa kompetisyon ay oras na upang ibigay nito sa kanya ang posisyon bilang family head. Naging seryoso naman ang estate lord nang marinig niya ito. Makalipas ang limang buwan, sa loob ng Imperial Palace, isang tauhan naman ang dumating upang magbigay ng ulat para sa Emperador tungkol sa Lu Clan. Agad naman na inutusan ng Emperador na ipakita ito sa kanya ng tauhan. Agad naman ito na ginawa ng tauhan, kaya binasa na ito ng Emperador. Ngunit bigla namang nagalit ang Emperador nang makita niya na mga walang kwentang impormasyon lamang ang nakalagay sa ulat na ito. Nagagalit rin na sinabi ng emperador na sa mga nakaraang limang taon ay pareho lamang ang impormasyon na binibigay ng mga ito na maayos lamang ang Lu Clan. Ngunit sa oras ng esoteric debate ay malaking role lang gagampanan ng clan na ito kaya hindi niya alam kung ano ang nararamdaman niya. Tinanong rin niya na kung nasaan na ngayon ang Joe Fan na ito at kung bakit hindi nila malagay ito sa ulat. Natakot naman ang tauhan dahil isang malaking kasalanan ang kanyang nagawa. Naglakad naman palayo ang emperador at kanyang tinanong ang tauhan kung may leads na ba sila kung nasaan ang Joe Fan na ito. Agad naman na sinabi ng tauhan na wala pa rin silang impormasyon sa lokasyon ng taong ito. Nagtanong naman ang emperador kung may balita rin ba sila kung nasaan na ang Gusantong na ito. Mas lalong natakot naman ang tauhan habang sinasabi niya na wala pa rin silang impormasyon kung nasaan na ang kanilang Divine Dragon. Mas lalong nagalit naman ang emperador dahil limang taon na mula nang magsimulang maghanap ang mga ito kay Joe Fan ay wala pa rin silang mahanap na impormasyon. Kahit na ang pasaway na si Gu Santong ay hindi rin mahanap ng mga ito. Kaya nagagalit na tinanong na lang ng emperador kung ano pa ang silbi ng kanyang tauhan kung wala man lang magawang tama ang mga ito. Agad naman na humingi ng paumanhin ang tauhan at hiniling rin niya sa emperador na huwag siyang patayin ito. Nainis naman ang emperador at pinaalis na niya ang taong ito. Nasabi rin ng emperador na mukhang totoo nga ang haka ang narinig niya na maaaring natrap na sa lightning kanya ng mga ito limang taon na ang nakaraan. Kaya napatayo na lang ang emperador at kanyang nasabi na wala siyang pakialam kung mamatay man si Gu Santong dahil ito ang malaking panganib sa kanilang imperyo. Ngunit malaking pagkatalo para sa kanya na mawala ang taong kinokontrol niya upang matalo niya ang Regent State. Nagsaad rin ang emperador na sobrang sayang ng talento ng batang ito dahil nagawa niyang malakas ang isang third-rate clan sa loob lamang ng walong taon. Ang pinag-alala pa ng emperador ay hindi niya alam kung malakas pa rin ba ang kasalukuyang Lu clan kahit wala na ang Joe fan na ito upang magampanan nito ang kanyang plano. Bigla namang pumasok sa loob ang isang tauhan at kanyang binalita na bumalik na ang kanilang divine dragon na si Gusantong. Nagulat naman ang emperador nang marinig niya ito at kanyang pinasalamatan ang bantay sa balitang ito. Nang maalis na ang bantay, agad naman na nainis ang emperador dahil talagang buhay pa rin ang halimaw na ito.